Hey guys, welcome back sa channel natin. Today guys, balikan natin tong Derby Stars kasi nga nilabas na nila yung game nila noong August 7 pa guys. So makikita nyo dito, downloadable na guys yung ating game dito sa ating PC. So tuturuan ko kayo ngayon guys kung paano natin ito i-download and syempre I review natin guys kasi nga meron tayong free to play dito guys and kahit free lang yung gagamitin natin dito guys, pwede pa rin tayong kumita dito. So tara, tignan natin tong Derby Stars. So available na yung marketplace nila guys, kung makikita Nyo dito. Available sa OpenSea at saka sa One Planet guys. And of course available din dito sa website nila. And lalagay ko din guys sa description natin itong website nila guys. So paano nga ba tayo makakakuha dito ng mga free horse? By the way kung magre-register kayo guys, makikita nyo, dinownload ko to. Logout ko lang muna para makita nyo So dito sa kanilang website guys, pwede natin i-download yung kanilang game. And click natin itong download game. Tapos mapupunta tayo dito. By the way guys, ilalagay ko naman ang link nito sa description natin. Para makita nyo naman at saka mapuntahan nyo. So window download. Meron tayong Windows, Mac OS at saka available din to guys. Or magiging available sa mobile nila sa Q4 guys. Tapos andito yung mga requirements natin guys. makita nyo. So first click natin to or download natin. And then after downloading, install lang natin guys. Tapos open lang natin yung kanyang app mismo. So ito na siya guys. Tapos next naman na gagawin natin, click natin tong wallet connect. Tapos dapat nakalagin na yung metamask natin guys. Tapos naka, tapos nasa polygon na rin. And after that, click natin tong metamask or pwede rin tayong gumamit ng wallet connect. Tapos sign in lang natin. So automatic na yan siya guys. So mapupunta tayo dito sa players info natin or dito sa ating account. And then makikita natin dito na touch to start na siya guys. So automatic na yan siya lahat. So pag pop up pa lang dito guys, pag una mo pa lang dito pagpunta sa kanilang game, makikita na natin dito na pwede tayong mag-rent dito ng horse for 2 weeks guys. So for 2 weeks, pwede nating laruin, pwede nating i-train at saka pwede rin natin guys or pwede tayong sumali dito sa PVP match dito. Meron silang meron silang championship dito pero coming soon pa naman to guys. So dito is pwede tayong makakuha ng CRT nila or itong kanilang in-game na token. Tapos itong in-game token ay magagamit natin for PVP match, makikita natin dito. So PVP match, meron tayong season 1 at saka sa broadcast naman. So mamaya babalikan natin to. And then after that guys, makikita natin yung horse natin, punta tayo dito sa stable. So dito natin guys makikita na meron tayong mga skills ng ating mga horse. Makikita nyo. Ito yung kanyang SS or, or special skill niya. Speed increases significantly during the last spurt. So mamaya makikita natin yan siya. So meron tayong mga skills din dito. Basic skills. Soft ground, so leap groups, mind game. So, meron siyang anim dito guys na skills. Tapos dito na din makikita yung mga stats niya or yung basic stats niya guys. Tapos yung talent niya naman is meron tayong apat na talent dito. RR, FR, ST at saka SR. Tapos sa track adaptation, meron tayong turf. Tapos meron tayong dirt. So yung like niya guys is turf. So makikita din natin yan siya mamaya. And then yung rarity naman natin ng mga horse natin guys is origin at saka common. Makikita natin dito. Pati yung level niya guys is andito. Meron din tayong growth dito guys. Dito ay makikita natin yung stats point natin. Tapos kung meron na tayong stat points dito, pwede natin siyang i-distribute dito guys kung saan mo gusto. Tapos po meron tayong item po dire natin i-equip yung mga items dito. Isa rin dito sa pinaka-importante guys is itong core. So makikita nyo yung core natin. Equipable to siya guys. At saka makukuha natin to after training naman. So makikita nyo unlockable naman din to after level 10. So ma-unlock siya. And syempre yung core slot natin is depende rin guys sa rarity ng ating mga kabayo dito. Meron din tayong record dito, makikita natin. Meron tayong breeding count. So dito pala guys, pag meron kang NFT, pwede natin siyang i-breed. Tapos i-benta yung mga NFT na, na nabibreed natin dito guys. So puntahan natin guys itong training niya. So training lang muna tayo guys. So mamaya titignan natin yung marketplace niya kung nasa magkano nga ba yung mga NFT dito. So dito sa training, click natin to dito, training settings. Kung meron kang food guys, pwede natin siyang i-feed dito. So, click natin to. Katulad nito. Select lang natin. So, meron tayong increase great success chance by 8% win when training. Tapos, meron tayong requirement na energy dito. Now, by the way guys, nagre-replenish naman tong energy niya. Meron siyang countdown dyan mamaya. So, pwede nating dagdagan yung ating energy. So makikita nyo 6 tapos magta times 2 yung makukuha natin na rewards or CRT tapos yung max additional reward natin is magiging 6 na yan siya, guys. So pwede natin siyang i-increase kung meron pa tayong energy dito. So click natin itong 6 and then click natin yung start. Skip tutorial lang natin guys kasi natuturo tuturo ko sa sa inyo paano to guys. So click lang natin yung times 3 at saka yung auto dito para mas mabilis. And then, meron tayong training objectives din dito, guys. So, ano nga ba to? Katulad nitong stat growth. So, ito guys, katulad nito, meron tayo pag, pag na-reach natin itong 64 or pag meron tayo, or pag na-train natin yung grit niya, nakakuha tayo ng 64 na grit. So, magkakaroon tayo, guys, ng runaway runner plus 1 level when reaching training objective pag natapos natin to. Tapos yung training effect niya naman is negative 5 na lang. So mamaya may kita natin tong condition or itong training effect. Tapos recall training naman din guys, ito yung kumbaga ipapa-rest natin yung ating kabayo. Dito yun siya guys, final reward niya. Tapos dito rin yung iba. And then guys, kung ayaw mo or hindi mo nagustuhan itong card, pwede naman natin siyang reroll So try natin reroll. And hopefully makakuha tayo ng magandang card. So ito yun siya guys, talent use in race. So, meron siya mga condition dito. Basahin nyo na lang guys. Pwede nyo namang gawin to. So, training, play many games. So, wala tayong nakita ng maganda. Power training. So, ito na lang guys. Ito na lang yung gagamitin natin. Select natin to. So, dapat ma-reach natin or makakuha tayo ng 55 dito na training points. So, paano nga ba yan? Click natin dito. So, andito yan siya guys. Speed, power, stamina, grit, at intellect guys. May kita natin. Meron din tayong rest dito. Tapos, meron tayong horse condition dito, guys. So, pag, pag nagpa-level up tayo ng ating stats dito, so, nababawasan yung horse condition natin dito. May kita nyo, 28, 28. Tapos, guys, meron tayong turns dito, meaning 6 turns lang pwede natin itrain itong mga stats natin dito. So, try natin, guys. So, info. So, yung kailangan natin kanina is power. So, try natin yung power. So, success. Skip lang natin. Tapos, dagdagan pa natin yung power natin guys. So meron din tayong mga dialogue dito guys. Pwede nyo naman itong basahin or pwede na natin itong i-click na lang. So kung ayaw nyo yung basahin siya. Tapos stamina, importante din yung stamina dito guys. So lahat ng mga stats natin ay meron yan siyang functions. So depende kasi yan siya guys kung paano mo siya gagamitin. So may kita nyo guys, fail rate natin is 14%. Pag bumababa yung itong ating course condition. So dapat pag ganito, pwede tayong mag-rest naman guys. So, click natin tong rest. So, babalik yung ating condition. Tapos, meron na lang tayong dalawang turn. So, gagamitin natin to of course. Dito tayo sa speed, success, tapos power. Ayan, skip. So, dito ay mamimili tayo guys ng race natin. So, syempre, may kita nyo meron tayong like, dislike. Kasi nga, ito yung track na gagamitin natin. Turf at saka dirt pipiliin natin. So dito rin guys sa baba, makikita natin dito kung ano yung favorable para sa atin na race kasi nga makikita natin dito. At tulad nito guys, meaning pag dalawang circle yan siya or may circle sa loob ng circle, is lamang tayo sa lahat ng mga kalaban natin dito At tulad nito, ang rival natin So ito yung sa atin So pag makikita nyo guys 39.3, 39.3 39.2 So lamang tayo lahat dito guys or ito lang guys kapantay natin tapos pag bilog lang guys, isa lang, meaning pantay lang tayo. Meron tayo mga pantay lang din dyan guys. Tapos yung X, meaning mas mahina yung ating power kumpara sa power ng kalaban natin. So 85 lang power ko. So yung mga power nila is malalakas hanggang 88 guys. Tapos pag triangle naman guys, meaning parang fair lang yan siya sa lahat. So, may kita nyo parang pantay-pantay lang lahat. So, yung gagawin natin dito sa training, so, tulad nito, pipiliin natin to. Or itong like, kasi nga meron siyang like. So, click natin to. So, meron tayong next race info dito. So, kailangan natin to yung objective natin guys, is itong X, syempre tataas to. So, click natin to or itrain natin yung power natin. Pero guys, makikita nyo meron ta exclamation mark dito. Pwede natin itong gamitin rin. Kasi nga makikita natin dito sa exclamation mark, reduce condition consumption. So meaning, mas lower yung makukuha natin or magagamit natin na condition dito. So pwede natin gamitin to pag merong ganito. So nag-add siya guys. Success, 2 star. Tapos ito yung stats, yung growth niya. Tapos, skip lang natin to So, mamimili din tayo dito guys. Kung ano yung gusto mo, I'll take the fatigue recovery supplement or I go with protein supplement. So, fatigue supplement tayo guys. Kasi nga, napapagod na yung ating kabayo. So, meron pa tayong 5 turns. So, stamina, papalakasin din natin guys. So, take natin yung chance na meron ganun. Pwede natin kunin yun siya. So, race info. Speed na naman guys. So, kunin din natin tong speed. So, good rin. So meron na lang tayong 3. So rest natin guys. Tapos yung last 2 gagamitin natin. So triangle, isa na lang yung triangle natin guys. So click natin tong power. So yan, bilog na siya guys. So isa pa, may last pa tayo. Success. So yun guys, tatlo na yung um, merong inner circle guys. So meaning lamang na tayo dito sa laban natin. So dito meron din tayong race setting dito. So, pwede natin itong i-click tapos gamitin natin to. Pero nga mas maganda gamitin natin to sa final stage. Kasi nga dun sa final guys, dun tayo makakakuha kung meron tayong or pag na first tayo guys. Kasi nga pwede tayong matalo dito. So mangyayari dito pag natalo tayo dito sa ating training. So konti lang yung matatanggap natin na CRT at saka mga items. So, click natin itong start. So, dito guys, mamimilit pala tayo dito ng talent kung ano yung magandang talent na sa atin guys. So, A, ito yung A natin. Yung ST. Start lang natin. Tapos, ito yung horse natin guys. So, lamang na to sa mga stats ng kalaban natin. Kahit higher rarity yung kalaban natin guys. So, skip lang natin. So, ito yung race natin. Tapos, may ito nyo guys, meron siyang mga skills or automatic na nag activate itong skills natin. So, nasa number 2 tayo guys or place 2 tayo. So, meron tayong objectives din rin nandito. Nakikita nyo guys. Tapos naka times 2 tayo guys. Nakikita nyo dito. Tapos sa taas guys, makikita nyo natin kung yung goal natin. So, number 1 na tayo. Ayun, nanalo tayo dito. So nice one. So nakuha natin to. So makikita nyo meron tayong additional na score pag natapos natin itong mga objectives natin. So next naman guys, mangyayari dito is pwede tayong mamili ulit ng next na race natin. So makikita nyo dito meron tayong 6 turn, turn 6 tapos turn 8 dito guys. So the higher yung sasalihan natin or yung rank na sasalihan natin guys, mas higher din yung stats ng kalaban natin. So makikita nyo mas mahirap din to pero mas mataas naman yung makukuha natin dito guys. Makikita nyo dito. Pero maganda rito guys katulad nito. Click natin to. So pwede natin ipataasin pa rin guys yung mga stats natin. So click natin to guys. So pwede pa rin natin guys pataasin yung mga stats natin. Meaning punan lang natin yung mga kulang natin dito. Tulad nito. X yung power natin. So kailangan natin guys pa-increase yung power natin of course. Ano pa? So nag-triangle na siya, meaning pantay na tayo sa alaban natin. So meron tayong winter event din dito guys, or tinatawag na winter season. Dito is magiging times 4 or level 4 guys, yung ating trainings. May kita natin dito. Meron din tayong minigame dito. So ito guys, play minigame. By the way, dito natin guys, may kita yung ating year. Click natin tong ating January. Tapos dito guys, may kita natin yung atin, dito natin guys, makikita yung final natin na race. So, ito yung final race sa year 4. Tapos, andito pa lang tayo guys. So, dapat lahat dito ay nanalo tayo or nasa 1 to 3 na place din tayo guys or 1 to 4 kung sa lower race yung ating sasalihan dito. And hopefully is manalo din tayo dito guys. Pwede yung gawin din to. So, medyo matagal kasi itong process na to guys. Skip ko na lang din to. Tapos, yung minigame natin guys, kasi nga makakatanggap din tayo dito. I think mayroon siyang additional rewards. So click lang natin. Left, right, or mouse guys. Ayun na talo tayo dun. <laughs> Game over. So di natin nakuha guys. For goods lang yan. Tapos makikita natin guys naging level 4 kasi nga nasa winter season tayo. So dito is dapat maging strategic din tayo. So rest natin guys. So dapat maging strategic tayo dito. Yung gagawin natin syempre patataasin natin yung ating power, may kita naman natin siya guys dito sa training info natin kung ano yung ma add sa kanya na stats. So, dapat ito yung titig na natin. And then next naman, tignan natin guys. So, naging bilog na siya. Pwede natin nung gamitin or ito. So, natapos na yung winter season niya. So, balik ulit tayo sa normal guys sa level 1. So meron pa tayong dalawang turn and I think pwede natin gamitin yung dalawang turn natin dito sa grit, so success, tapos dito sa Tignan natin. So, dito na lang siguro sa, I think sa grid na lang siguro guys. So, nasa discarte din kasi natin yan siya guys. May kita nyo, meron tayong tatlong bilog tapos isang ganito. So, start natin. So, dapat yung main objective natin guys is makuha natin. Dapat nasa place 3 tayo dito. Dapat nasa 1 to 3 tayo. So, tignan natin guys yung race natin kung mananalo tayo dito. And hopefully nga makuha natin yung third place. So, naka third na tayo let dito. So, number, nasa number 2 na tayo, guys. So, mag -e special skill to, guys. Tignan natin. Kasi nasa number 2 tayo. So, wala na siya, guys. Pag ganyan na siya, guys, yung indicator niya, walang battery. Meaning, mababa yung stamina natin. Pero at least, nasa number 2 tayo, guys. Goods na rin yun. Ayun, number 2 tayo. Goods. Di na rin masama yan. So ito yung nakuha natin 630 lang na supposed to be 900. Pero goods na rin yan siya guys. So na-fail natin yung isa pero okay lang yan. So nanalo tayo dun. So ulit guys mamimili tayo dito kung ano yung gusto mo. And syempre dapat maging strategic tayo. Meron na tayong World Cup dito guys. Meaning meron tayong 10 turns dito guys na additional. Tapos yung... Um, track length, importante din to guys. Kasi nga pag sobrang layo ng track length natin, so madaling mapagod yung ating kabayo pag low yung stamina niya. So tapusin nyo lang to guys pag meron kayong ganito. Pwede naman tayong bumalik dito sa lobby natin. So tignan muna natin guys yung mga NFT dito. Dito meron tayong breeding pala guys. So dito natin makikita yung breeding natin. Click natin to. So mapupunta tayo sa website nila guys. Tapos meron tayong shop din dito. Puntahan na rin natin. So dito sa ating marketplace, dito tayo guys makikita yung ating mga um, items na pwede natin gamitin inside the game. So ito yan siya dito lahat. Tapos yung breed naman guys, kung meron kang NFT, select nyo lang yung horse nyo. Tapos pwede tayong mamili rin guys ng ating horse din dito. So, katulad nito. So, pag meron kang horse, pwede kang pumili ng horse mo, guys. Tapos, yung mother horse naman, yung isang horse, pwede ka rin mamili, guys, sa marketplace. So, meron lang tayong babayaran. I think yung babayaran natin dito is yung kanyang deer run, yung run token nila dito. So, dito sa One Planet, guys, dito na yung may kita kung nasa magkano nga ba yung floor price ng... Uh, ng mga NFTs na andito. So, makikita nyo, nasa 67, Matic yung pinakamura dito. Or nasa 2,599 pesos din guys or nasa 2,600 din yan siya guys kung matik yung gagamitin natin. Pero nga kung mamimili ka lang naman din guys or bibili ka ng horse, mas mabuting rare or yung higher rarity yung bibilhin mo dito. Kasi nga mas mataas yung kanyang stats kumpara natin sa mga ordinary horses lang or sa common. Pero nga mas mahal naman din to guys, may kita nyo dito. Sa Ethereum pa nga yan siya guys or with yung gagamitin natin. So ito yan siya guys. Meron tayong rarity dito, origin, tapos makikita natin dito guys yung speed niya, stamina, power, grit, intellect. Tapos makikita natin yung breed count niya dito. Mas maganda kung bibili ka yung wala pang breed count guys. Kasi nga yung maganda rito, kahit isa lang yung NFT mo, kasi nga wala naman tayong gender yung mga horse natin dito. So meaning, it's either maging babae or lucky ito siya guys. Tapos may inherit to ng mga nabibreed natin. Syempre pati yung rarity niya na i-inherit yan siya guys. Tapos mas maganda pag higher rarity din yung ating i-breed sa ating mga NFT. So alam niyo naman yung bentahan dito medyo mataas nga lang medyo mataas nga lang, pero goods naman din guys kasi nga pwede tayong mag-breed ng 10 dito at saka makaka-ROI naman din tayo dito. Goods na goods na rin ta guys. At nandito guys sa PVP match, pwede tayong sumali dito sa PVP yung gagawin lang natin kasi nga wala tayong um, CRAN dito or CRT. Kasi kulang yung CRT natin guys. So meron tayong registration dito. Pwede tayong mag-register dito guys. Meron tayong registration fee lang na babayaran. So katulad nito. So, dapat magbayad tayo ng registration fee. So, race info, may kita natin dito yung track length tapos yung price niya. So meron tayong makukuwang V dito guys, VP. So, paano nga ba or saan nga ba magagamit natin itong VP guys? So, ito ay magagamit natin sa leaderboard dito guys. So, sa leaderboard kasi, doon tayo makakakuha guys ng mga tokens, yung DRUN na token. Ito yung value ng DRUN token nila guys. So, 3.42 pesos. So, kung bibili ka ng 1,000, so nasa 290 to rin guys. Or kung makakakuha ka dito ng 100 DRUN, pwede rin tayo maka-earn dito ng peso. O, oh, meron broadcast din dito guys. Ito yung PVP dito. Pwede kang sumali dito. Pero nga kailangan natin magbayad guys. ah um, may kita natin dito ready in 14 minutes, ready in 11 minutes. So may kita natin lahat dito. Tapos andito naman yung replay niya lahat guys. So may kita natin lahat ng mga replays na andito rin guys. So wala pa tayong nasalihan dito guys kasi nga kulang yung ating pera or yung ating CRT token dito. So yung energy drain na natin guys is andito. So, goods na rin to. So, by the way guys, kung gusto nyo i-download yung game, gusto nyo i-try ang link natin ay nasa description below. And syempre, kung gusto nyo mag-invest dito, always do your own research pa rin palagi guys. So, yun lang yung review natin guys regarding dito sa Derby Stars. So, syempre mag-update din tayo kasi nga meron tayong upcoming sa Q4 na mobile version din nito guys. So, I believe magiging available to guys sa Google Play at saka sa Apple Store. So, yun lang guys yung review natin. So, don't forget to leave a like and subscribe na kayo guys dito sa channel natin. So, yun lang guys and see you sa next na video.